Magandang araw sa inyong lahat. So, ngayon nakikita nyo, may hawak akong mic. So, ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano makagawa ng DIY mic. So, unang-una, kailangan nyo ng headset. Yung tipong hindi nyo na ginagamit na headset. And, kailangan nyo rin ng gunting. Kailangan nyo ng gunting. So, yan, gunting. Kailangan nyo rin ng tape. And, kailangan nyo rin ng teddy bear. So, bale, ang mangyayari dito sa ating DIY project na paggawa ng mic, ang kailangan nyo lang gawin ay ito yung mic. So, hindi nyo kailangan putulin dito. So, dito natin puputulin. Putulin natin dito yung mic. Ay, itong kanyang headset. Yan, doon na siya. And, as you can see, may natira siya dito. Kasi, yung iba kasing mic, dito ang nakalagay. Pero, dito sa ating nakuhang mic, dito siya nakalagay. So, ang kailangan natin putulin ay ito. Itong isang headset. So, putulin natin siya. And, so, ito na siya. Napagtulan natin. So, kailangan na lang natin ay yung DIY na condenser. So, ayun. Kailangan natin ng gunting tapos itong teddy bear para sa ating condenser. So, kailangan natin lang siyang gupitin. Siyempre, ang kailangan yung gamitin na teddy bear, yung hindi nyo na ginagamit. Huwag yung ginagamit nyo. Baka kasi, o kaya yung luma na. Huwag nyo rin gagalawin yung teddy bear ng kapatid nyo. Gagalitan kayo yan. So, ang hirap. Ito sa magunting. Kaya, natin paraan. Gunting na natin siya. Ito. Okay, gunting na natin. Boycott. So, yan. Ang next step natin, tatanggalin natin tong mga tarang bulak. And ilagay na rin lang natin dito sa teddy bear. Suksok na rin lang natin siya dyan. Para less kalat. Okay. Dito natin ang printing para mas mabilis. Ayan. So, paano natin siya kakabit? May tape tayo. Tapos, meron din tayo. Tapos ito, ilalagay na lang natin. Kung gusto nyo naman ng parang style mic talaga siya, pwede nyo naman siya lagyan ng patigas dito para may hahawakan kayo. Para hindi siya na-bend. Hindi siya na ganyan. Pero for me, as motovlog, ang pinupurso ko, lagi ako nakamotor, kailangan ko rin madali siyang i-bend para madali siyang isingit sa helmet. So, ito ang kailangan natin para may guys. Pero, pwede rin nyo siyang tahiin
tahiin para magkapit. Pero para sa akin mas madali, tape na lang muna tayo. So kahit ganyan na siguro kahaba, kasi nababarat naman yan. Ayan. I-tape nyo lang siya. Magmumukha siyang condenser. Ayan. Yun lang. Yun lang guys. I-tape nyo lang siya. Banat-banatin nyo din para maganda yung kapit ng ating electrical tape. Para swabe lang. Kasi pag hindi nyo binanat, mapangit yung kanyang lapat. So yun guys. So yun guys, bali ito na yung ating finished product. Ito yung bali dalawa na siya. Bali testing natin sa ating cellphone. So unang testing, ang iti-test muna natin ay itong una kong ginawa. Titingnan natin yung waveform kung magana siya. So dito lang tayo sa record forge kasi mas maganda to kaysa dun. Kasi dito kita talaga yung wave. So ayan. Start. Ayan, kita nyo, pag tinatap ko siya, meron. So, try ko, masalita ko. Test mic, 1, 2, 1, 2. Pakinggan natin kung gumagana nga ba siya. Nagana siya. Pag tinatap ko siya, meron. Try ko, masalita. Test mic, 1, 2, 1, 2. Okay. Gumagana siya. So, ito namang sunod na ginawa natin. Back. Sak natin siya. Hindi natin nakita. Okay. Ngayon, may headset button. May headset icon. So, tingnan ulit natin. So, yan siya. Nakita nyo yung waveform. Ito. So, test mic, 1, 2, 1, 2. Okay. So, skip talaga. Nakita nyo yung waveform. Ito. So, test mic, 1, 2, 1, 2. Okay. So, yan guys. Nakita nyo. Parehas siya nagana. So sa akin bilang isang nagvo-vlog or isang nagsisimula na motovlogger ay syempre kailangan ko ng helmet and dito ko lang siya nilalagay.
guys. Ayan. Kailangan ko ng helmet. Dito ko lang siya nilalagay. Sinisingit ko lang. Okay. Ayan. Sinisingit ko lang siya dyan. Tapos, babalik ko ulit yung foam. So, ayun na guys. Yan na yung ating finished product. So, na ito pa yung isa. May backup tayo. Na headset kung sakali namang masira yun. Ito. So, dalawa na siya. Saka, kaya ko pala ito naisipan gawin. Kasi, yung sa mga unang vlog ko na ginawa, bali, stock lang yung ginagamit ko. Ibig sabihin, yung built-in mic lang ginagamit ko sa aking pag-vlog. Kumbaga, well, hindi ganun kaganda yung quality. Kumbaga, pangit talaga. Kaya naisip ko, medyo narami na rin yung nanonood. Kaya naisip ko, gumawa na lang din ako ng DIY para maiwasan. Gumawa ako ng DIY na mic para makinig ako ng ating mga manonood. Kumbaga, pinaghiwalay ko lang yung voice ko, tapos yung video. Kasi mas maganda talaga yung quality ng may mic ka sa loob ng helmet. Unang-una sa lahat, yung with noise mawawala. Okay? So, yun lang. Sana may natutunan kayo and maraming salamat sa inyong lahat. So, like, share, and subscribe. Thank you.